Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, I will be doing my school makeup routine. So if you wanna know what is my school makeup routine, please keep on watching. Pagpasensyahan nyo na ako kung ganito yung boses ko dahil may ubo ako tsaka parang namamalat. Yun. At saka kakagising ko lang din kaya ganito yung face ko. Kaya sorry guys. Please bear with me. Let's start with this product. So, yan. EB na concealer. Pag sa school kasi, yung gusto ko lang talaga yung lightweight. Tsaka, hindi gaano sa coverage. So, kaya ganito lang yung mga pinipili ko tuwing school. Hindi ako nagfunda. Tapos, minsan rin ginagamit ko yung eye white na BB cream. Wait, papakita ko sa inyo. Ito. Silang dalawa guys, yung pinagpa-partner ko, or minsan ito lang, ganon. Silang dalawa lang talaga yung ginagamit ko sa school. Ilalagay ko lang siya dito sa my dark circles. Tapos dito sa forehead. So, shade nga pala nito light. Nga pala guys, itong school makeup routine ko na to, hindi ko talaga siya consistent na nagagawa. Dahil, depende lang din talaga sa mood ko. Sabi ko nga kanina, meron akong mood na ito yung gamit ko, meron din akong mood na ito lang yung gamit ko. Minsan, hindi talaga ako nagme-makeup, parang pinapahinga ko lang yung face ko sa makeup. And, minsan naman, blush at saka lipstick. Minsan, lipstick lang, ganun. Gogora na ako. Okay na yun sa akin. Kaya, yun, depende lang din sa time. Kung may time pa ba ako. Kasi minsan, wala nang time para mag-makeup. Kaya, nagmamadali na ako bihis. Pagtapos maligo, magbibihis, then aalis na. Ganun lang. Ang next naman na nilalagay ko guys ay itong powder ng Avon. Parang isiset ko lang yung concealer para hindi siya mag-move dyan. Sorry guys kung parang medyo ngongo yung pagsasalita ko ngayon. Kasi nga, nuubo ako eh. Proceed na tayo sa eyebrows. Ito yung gagamitin ko, yung EB Advanced na Silky Brow Liner. So, in the shade, caramel. Dumi nyo, Ben. So, ang ginagawa ko lang, kung nanonood kayo ng mga makeup tutorial ko, ang ginagawa ko lang is fini-fill ko lang yung mga walang buhok ng kilay ko. Kasi makapal na talaga yung kilay ko eh. Pag ginamit nyo tong eyebrows na to, or itong brow product na to, mag-ingat lang kayo dahil medyo creamy siya. Tsaka baka
Huwag nyo masyadong didinan dahil mapapasobra talaga kayo, guys. So, ayan guys, okay na ako sa kilay ko. Parang katagalan tingin ko sa kanya. Parang nagiging reddish brown yung kulay niya, no? Proceed na tayo sa blush, guys. Ito naman yung ginagamit kong blush. Oh my god, nagre-reflect. EB Advanced na cheek color in the shade Peony. So, nagda-drunk blush ako palagi. Lagi ko talagang ginagawa yun, besh. Para fresh tignan. Ginagawa ko itong makeup tutorial na ito, guys, para i-share sa inyo yung mga school makeup routine ko para gawin nyo to for school, ayun. Pero hindi ko naman kayo ini-encourage na palagi na kayo mag-makeup. Syempre, first day of school, diba? Syempre, kailangan natin maging presentable sa harap ng mga teachers. Sa teacher natin, tsaka sa mga classmate natin. Diba, besh? Pero nung high school talaga kasi kami, bawal kami mag-makeup. Pero no senior high, pwede na. So, ibang school na rin kasi yung pinasukan ko, or ibang school na rin ako nag-enroll nung senior high school ko, tsaka nung college. Kaya, pwede nang mag-makeup. Yan, di ba parang namumula effect lang yung dagdagan pa natin. Parang namumula effect lang yung cheeks nyo. Oh my gosh! Hindi na basag, besh. Ayan, nakay na ako dito. And, very fresh lang yung blush natin. Next naman ay itong lipstick. Ayan, ito yung Idol na lipstick. Ginaganto ko lang siya pag-apply, best, para hindi masyadong, ang tawag dun? Masyadong harsh or masyadong makulay yung lipstick ko. Dahil ang gusto ko nga lang na i-achieve na look ay yung fresh look lang. Kaya ganito lang. Minsan naman ay nag-gradient lips ako, pero depende lang talaga yun sa mood ko. Sa araw na yun, minsan kasi nag-gradient lips, minsan nakaganto, minsan wala. Minsan wala talaga, bare face lang talaga yung mukha ko pag pumapasok sa school. And I will be using this one, yung Careline strobe stick nila, and ang lakas maka-fresh nito, besh. Ang lakas maka-glowy, dewy look. Ito lang natin siya ilalagay. Mas subtle lang siya. Yung highlight na to, very subtle lang. Lagay na rin tayo dito sa kabila. Yan, no, diba? Ang subtle lang ng kulay niya.
hindi siya ganun ka blinding. Tapos na ako sa makeup look ko, guys, at aayusin ko lang. Gaayos lang ako, maglalagay lang ako ng konting clip and I'll be back. Ito na yung final look. And, ayun, perfect siya for school. Lalo na, magpapasokan na this June. Pero kami, July pa talaga yung pasokan namin. Ginawa ko lang to for video purpose. Char. Ginawa ko lang to para i-share sa inyo, guys, yung makeup routine ko nga. And, ayun, nasa sa inyo lang din naman yan kung gagayahin nyo tong look na to or sa own preference yung makeup, kung anong gusto nyo. So, idea lang naman to, guys, for fresh looking na makeup. So, that's it for today's video. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye! Thank you for clicking this video, and don't forget to subscribe on my channel and give it a thumbs up if you like this video.